Ah. Uh, Ito, statement ni BP Sara. Nako, pakinggan nyo mabuti. Kasi, manggagalaiti na naman dito sila Tamba at Kampunya. Ang nakakatakot dito, bawat may statement si Sara, meron silang counter. Eh, parang boxing nangyayari ngayon eh. Nung sinabi nilang Tamba Luslos, may ginawa ang kongreso. Nung humirit si PRRD, may ginawa ang kongreso. Oh. Nung sinabi ni Sara na huwag suportahan na, na uh, itong uh, magkaroon ng, ng peace talks, meron silang iniimbestigahan. Laging-lagi na lang. Oh. So basahin natin. Sabi ni Sara, official statement to ni BP Sara, Assalamualaikum. Maraming salamat sa lahat ng mga Pilipino na sumuporta at nakiisa sa laban nila Dr. Lorraine Badoy at Jeffrey ka Eric Celis. Hoy, BP Sara, walang anuman at sampu ng aking mga nanunood ngayon, alam ko sila ay masayang tinulungan si K. Eric. Pinapasalamatan tayo ni BP Sara. Pinasalamatan niya yung mga sumuporta kay kila ka Eric et al. Ito masama niyan. Eh sino ba ang nagkulong kay ka Eric. At ang mga sabi-sabi, syempre, nasa ulo niyan, si Romualdez. Eh, pambihira, alam nga namang speaker siya. Totoo man or hindi, kabe, hindi niya kayang pagbawalan yung kanyang mga tao. Anong kwenta siyang speaker? So, ibig sabihin, sabi ng iba, may kamay sa pagpapakulong si Romualdez. Totoo man or hindi, kaba, magkaiba na naman yung dalawa ko. Oh, Ito na. ah, Abangan ninyo, iiyak na naman ba? Sila tamba at ang kongreso? Hmm. Noong December 5, ikinulong sina Dr. Badoy at ka Eric sa House of Representatives. Matambos na sila ay manindigan para sa ating karapatan na malayang makapahayag at malayang pamamahayag. Oh. Ito po karapatan ng lahat. Sana nga lang din magbigay ng statement ang KBP. Ah, 'di ba sinabi, naging issue 'tong Sotolo at hindi naman sila member ng KBP. Ako rin ay nagtataka bakit wala ding ini-issue statement ang KBP. Sana member man nyo o hindi nyo member, magbigay kayo ng statement na supporting na hindi dapat binubusalan ang bibig ng mga mamamahayag. GMA, News 5, mainstream media, magsalita kayo. Mirasol Usyuda, maraming salamat oh, sa pagpapamember. Nakon, tagal na pala. 22 months. Maraming maraming salamat. Mirasol Usyuda. Sabi niya, Ohio Coach Oli, nakaabot din sa live. Always team replay here in Tokyo. oh, ayan, andyan sila Banat Bay. kita kita kayo dyan. Mirasol Usyuda, maraming salamat sa pagpapamember. Tulara ng magandang halimbawa. Kahanga-hanga ang tapang at tatag na ipina malas nila Dr. Badoy at Ka Eric para ipaglaban ng ating karapatan at itaguyod ang ating saligang batas. KBP, bakit kayo tahimik? Statement lang hinihingi namin. Yung iba, bakit kayo tahimik? Sana kayo kahit pula, kahit dilaw, kahit anuman ang kulay ninyo. Ang ipagtanggol nyo dito, yung karapatan. Yan yung sinasabi natin. Hindi na ito kulay-kulay, kaya ako naiinis dito sa mga dilawan eh. Imbis na natutuwa kayo kinukulong, Anong klase kayo? Kung may kasalanan, okay lang ikulong. Pero tandaan natin, ang pinaglalaban natin dito, yung karapatan natin magsalita. Buti pa si BP, Sara. Magrabe. Una, nagpakita ng katapangan at katapatan sa bayan sina Dr. Badoy at Ka-Eric bilang bahagi ng matagumpay na kampanya ng Duterte Administration laban sa terorismo ng isor Esurgencia at sa ilalim ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Oh. Ito na, nabanggit na si PRRD. Oh. Ang kampanya ng Duterte administration, si PRRD. At kumakalaban sa mga ano, mga terorista. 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 NPA. Ibig sabihin, na-recognize ni BP Sara na ito ay talagang tumutulong sa paglaban sa mga terorista. Ah. Ang tanong, kayo ba kumakampi sa mga terorista? Kayo ba binibigyan nyo pa ng budget ang mga terorista? Tan eh, ako'y nagtatanong lang, ha? Oh, ah, kasi pinasalamatan ni BP Sara eh. So ibig sabihin, baka merong kumakanlong ng mga terorista. Ay nagtatanong lang. Kung hindi nyo kinakampihan, ginagamit nyo ba ang mga NPA o mga leftist o yung mga galit at uh, lumalaban sa gobyerno? Oh. 'Di ba? Nakita nyo na ang difference? Nakita nyo na ang difference ng BP Sara? Namin. Ah, huwag na nating sabihin kung pula, dilaw, asul yan. Meron kasi yung mga seryoso ng ayaw sa terrorism. Ayaw sa karasan ng mga NPA, etc. etcetera. Et Meron yung iba, tahimik ipinagtatanggol pa. Hindi naman nila inaamin na sila ay sumasang-ayon pero hindi nila kayang labanan. Hindi nila kayang i-disown, hindi nila kayang kondinahin. 'Yan po ang issue dito. Hindi kung tama o mali o fake news si Ka Eric, o hindi. Sabi ko nga ako kontra drogaista. At 'yung lalaban sa droga kakampihan ko. Hindi ko sinasabing mali sila o tama. Pero yung lalaban sa droga, kampi ko. Ganyan din yung sila Sara. At ito ang gusto kong labanan, pangalawa sa droga. Yang mga yang mga makakaliwa na 'yan. Yang nagahasik ng lagim, mga rebelde. O sige nga, kayo na ang sumagot. Nagtatanong lang. Sino sa tingin ninyo ang nagkakandong sa mga rebelde? Bakit sila nanunumbalik? Bakit sila malakas ngayon na napahina na yan ni PRRD? Oh, uh, kayo talaga oh. wala akong pinagbibintangan, kung tinamaan ka, sapul ka. Ibig sabihin, nagkakandong ka. Kasi kung hindi ka nagkakandong. Bay tuong tua ka sa sinasabi ko. Magagalit ka lang naman kung nagkakandong kayo ng rebelde. Tama or taman tama? Oh. Tuloy, kinikilala natin ang mga magigiting na retired Philippine Military Academy alumni at mga dating miyembro ng Armed Forces of the Philippines na naglabas ng matapang na panawagan para sa pagpapalaya ng dalawa. <laughs> Babalik na naman to sa Duterte. Nagpapasalamat siya sa mga retired PMA mga alumni at dating miyembro ng AFP. <laughs> Tatandaan ninyo ang Duterte mahal ng mga uniform men, ng mga sundalo. Mahal, pati pulis mahal ang mga Duterte. Bakit? Sinuportahan niya at alam nila hindi man perpekto ang mga Duterte. Gaya mo, gaya ko. Alam natin hindi tayo perpekto, hindi rin sila perpekto. Pero alam natin seryoso ang Duterte sa paglaban sa mga rebelde. At tatandaan natin may mga galit talaga mga militar sa mga rebelde dahil marami silang mga kaibigan, kamag-anak na napatay ng rebelde. Kaya alam nila 'yung genuine, authentic, original, totoo na lumalaban sa rebelde. Hindi yung pakunwari, peke, peke, peke na lumalaban sa rebelde. Naiintindihan? Alam nila yan, hindi nyo maloloko yan. At kaya naalala nyo gumawa sila ng pirma na nire-request ipalabas itong mga ito at imbestigahan. Hindi lang ha, hindi lang palabasin tong dalawa na ito. Imbestigahan kung merong pag-aabuso ng ng kanilang trabaho ng kanilang power itong mga kongreso sa pagpapakulong. Kaya sir, mga sir, sino man pumirma dyan, salut sa inyo, hindi ko man kayo kakilala. Kayo man ay pula, dilaw, asul, puti, berde, wala akong pakialam. Thank you. Maraming salamat. Tama yung sangayon ako sa ginawa ninyo. Ituloy natin ang laban. Doon sa tunay na direbelde. Oh. Ay siguro mahal eh. Again, hindi nagtawag ang Duterte. Ad, Ad, <laughs> wala pa lang Duterte. Ang mga makamaka-Duterte ng mga sundalo. Kusang-loob nila 'yan hindi po kami nagtatawag o ang mga Duterte ng pag-aaklas sa mga kasundaluhan. Kita lang nila, tandaan natin ng sundalo, nakabantay kung merong nalalabag na karapatang pantao. Kaya matapang na statement ni BP Sara to. Ang panawagan ng PMA alumni at mga kawal ng AFP ay paalala rin sa kahalagahan ng kaayusan integridad at maayos na pamahalan. Integridad! BP Sara! <laughs> Hindi, tama naman. Concern doon ang mga ano. Kaya lang, eh, integridad, medyo ano na. Eh, eh. Ewan ko lang ha. Ewan ko, ewan ko, ewan ko. Ewan ko magsalita ha. Maraming salamat din sa pagkakaisa ng mga kasapi ng media. Oy! Maraming nagpasalamat siya sa pagkakaisa ng kasapi ng media, social media, practitioners, professionals, IP leaders at iba pang sektor na naging instrumento para mapalaya si na Dr. Badoy at ka-Eric. BP Sara, Ma, madam, madam, matanong ko lang po kayo, kasama ba dyan sa pisa na matanyo nyo yung mga mainstream media? Natahibik? Kasama din po ba dyan yung mga Yung kunwari ay galit sa rebelde, pero hindi kayang kundinahin ng rebelde, depe, sinalamatan niya. Kasama rin ba dito kay Ako nagtatanong lang po ah, wala kasi nag nagtataka ko, walang nagtatanong sa KBP. Ano ba ang masasabi nyo? Ang KBP, walang, walang binigay na statement. Walang binigay, as far as I know, walang binigay official statement kung anong stand nilang KBP dito. Kasi hindi raw membro. But still, broadcaster kayo kaya nga kay BP. Dapat meron kayong stand. Dapat ba tama ba yung ginawa kila ka Eric? Dapat ba binubursalan? Maraming salamat at buti pa si Vice President na appreciate yung mga lumalaban para sa mga mamamayan. Yung iba, imbis na magpasalamat binubusalan pa ha eh parang ang nasa isip Merry Christmas Pamasko po ni pamasko po ni ng Merry Christmas sayo ang babait ninyo thank you <laughs> nako ang dami ang daming umiikot na pamasko ngayon nako nako hmm. May kapangyarihan ang bayang nagkakaisa para sa pagsulong ng ating karapatan, para sa katarungan, katotohanan at sa pagtatag ng mapayapa at matibay na bayan. Shukran. Sara Z Duterte, Vice President of the Philippines, Secretary of Department of Education, 13th of December 2023. Maraming salamat po. Sa statement, BP, Sara, may tanong ako. Nagtatanong lang po, ako'y patas naman. Pag may magandang ginawa, pinupuri ko. Pag nakukulangan ako, may sasabihin ko. Nagtatanong lang, patas lang po tayo. BP, Sara, maraming salamat sa statement. Kay asa ng statement niyo? President Marcos, asan po ang statement niyo? Ngayon, ito aabangan natin. Meron na namang matapang na statement si Sarah. At alam na alam natin may pattern. Ano na namang kaya ang iiiyak? Nagtatanong lang po ah, ano na naman kaya ang iiyak ng kampon ni Tamba? Ito po, hindi ko po kayo iniinsulto na kayo iiyakin. Pero ano lang po yan ah. parang ah, halimbawa, ako kasi madalas ako manood ng NCAA basketball eh. ba? Diba? Pagka meron doon yung, halimbawa, usapang basketball tayo ah, meron yung kunwari na siko, pero hindi naman nasiko, umarte lang. Tapos babagsak na tawagan ng foul yung kalaban kasi umarte yung isa. Anong sinisigaw ng tao? Anong sinisigaw ng crowd? Iyakin. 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 Oh, ah, di ba? <laughs> hindi ibig sabihin umiyak talaga yung player. Kaya lang ha? Sumbungero, sumbungero sa rep. Ayaw maglaro ng patas. Ayaw, ayo manalo ng tungkol sa talent. Gusto, iiyak sa referee. So, hindi ibig sabihin, iyaking kayo kongreso ha, or yung kampon ni Tamba. Ibig ko lang sabihin dyan, mag na naman kayo at siguro babanat na naman kayo against Sara Duterte. Oh. Hindi ko po nililiteral. Huwag niyo pong literalin, eh, ha? Kaya nga nagtatanong lang ako, eh. Iyakin. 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 Hindi, di ba? Ganyan ang ano? Ganyan ang sigaw nila, eh. Ha? Ganyan ang sigaw pag sa NBA, Oh. Sino laging sinisigawan ng iyakin? Sa NBA. Oh. Sino yung mahilig umarte ron? Di ba si Lebron? Naging image na ni Lebron yon. Iyakin. Totoo ba? Hindi. Oh. Ngayon, sa politika, sino iyakin? Kaya kayo na mag-isip. Ako yung nagtatanong lang. Oh. Ano na naman kaya ang iiyak nila? Sigurado may counter punch na naman sila. Abangan ninyo. Kung hindi man ubabot yung counter punch nila ngayon, sa after uh, Christmas season, sino naman kaya ang aatakihin, bubulat-latin ang buhay, bubulat-latin ang, ang uh, kung ano-ano, dahil nagsasalita ng totoo. Ano naman kaya ang iiyak? Hmm.